kusina. Kumukulo ang tiyan at ako'y nangihina. Gustong kumain dahil ako'y gutom. Sawang-sawa na ako sa ulam na lechon. Mas gusto ko ang puro gulay, saluyot, ang palaya o malunggay. Pag walang sibuyas, humirap sa kapitbahay. Pre, may sibuyas ka ba dyan? Aba malay, umasok ka muna. Yan ang sabi ni pare. Sandali, itanong mo na lang sa iyong kumare. Kumare, may sibuyas ka nga ba? Ito, meron pang konting natira. Salamat sa king neighbor. Ang ulam namin mas masarap ang flavor. Kaya lola, magluto ka na please. Huwag mong kalimutan ang kamatis. Pinakbet ang ulam namin. Pinakbet Ang kakainin. Pinakbet Ang sarap lasapin. Pinakbet Araw-arawin. Pinakbet ang luto ni lola. Pinakbet tong Ilocana. Pinakbet ang sarap na sapen. Pinakbet Araw-arawin. Salamat sa pinakbet, busog na ako. May natira pa, matawag ka ang grupo. Si Barelo, si Jobo, si Oscaro, si Boyo. Saro-saro tayo lahat kumain ang ulam ko. Ang luto ni Lola ay kakaiba. Sarap ng lasa, lalo pag gutom ka. Walang sinabi ang ulam dun sa polo. Sa pinakbet, sulit na sulit ako. Kaya buong katuga at katuga crew. Tikman niyo ang pinakbet ng lola ko. Sigurado, hahanap-hanapin mo. Pagka nga itanong mo ang cellphone ng lola ko. Bakilya! Bakilya! Tuwa mo lang ang cellphone ng lola mo. Talong mo sa kanya, huwag sa akin. Okay? Pinakbet Ang ulam namin. Pinakbet Ang kakainin. Pinakbet Ang sarap lasapin. Pinakbet Araw-arawin. Pinakbet ang luto ni Lola. Pinakbet tong Ilocana. Pinakbet ang sarap na sapen. Pinakbet Araw-arawin. Lo, si Lola. Nandoon, umalis Saan pumunta? sa kay Sally. May tatanong ko sana kung paano magluto ng Ay, pinakbet. hindi ko alam. Yung may ang alam ko lang yung bagoong at saka ang halo, bagoong at saka talong, at saka luya yata, luya at saka saka Nyapay. yung hindi ko alam yung iba. Nakalimutan ko. Baboy, Lo. May Baboy, meron baboy. Sige. Tsaka Tanong ko na kay Lola mamaya. mm, Pinakbet Ang ulam namin. Pinakbet Ang kakainin. Pinakbet Ang sarap lasapin. Pinakbet Araw-arawin. Pinakbet ang luto ni Lola. Pinakbet tong Ilocana. Pinakbet ang sarap na sapen. Pinakbet Araw-arawin. Pinakbet Ang ulam namin. Pinakbet Ang kakainin. Pinakbet Ang sarap lasapin. Pinakbet Araw-arawin. Pinakbet ang luto ni Lola. Pinakbet tong Ilocana. Pinakbet ang sarap na sapen. Pinakbet Araw-arawin. Sa susunod, sinigang. Masarap yun.